Maliban sa pagbibigay ng negosyong pangkabuhayan at puhunan, ay muling pinasaya ni Governor Rodora Cadiao ang Pasko ng mga sakada sa pamamagitan ng pagbibigay ng litsyon sa 17 asyenda na pinagtatrabahuhan nila sa Negros Occidental. Abot langit namang muli ang ligaya at pasasalamat ng mga sakada sa pamaskong handog na ito ng gobernadora na taon-taon ay inaabangan na nila. Salamat sa pagpalangga mo kanamon, yung palangga man ko namon. Merry Christmas and Happy New Year! Salamat sa lechon, kadarwa kapilo! Thank you, go! Thank you, mabuhay! Ang tike! Salamat sa lechon! Merry Christmas and Happy New Year! Sa imong gipadara nga pamasko ang namon nga litson. Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Merry Christmas! Salamat sa pagpalangka! Merry Christmas! Salamat sa litson! Salamat kayo sa tapos mga lechon! Merry Christmas! Go! Salamat sa lechon! Go! Merry Christmas! Salamat sa pagpalangka! Merry Christmas! Salamat sa lechon! Merry Christmas! Kop, turog kay salamat. Kapalangga ka namo. Tapos mo dito, go boy, salamat kag Merry Christmas kid. Kang ginbulig mo kalaman. Salamat ya to kay Gobernador Rodora Cadiao. Sana nga maaga ng Pasko. Kag turog gid nga salamat sa murag ng kanda kami ng lipatan. Turog gid nga salamat sa Lidson. Merry Christmas na Happy New Year. Ako, salamat kay kinimo nga kada tuig nagatuig ka naman diya kag wala ikaw ga lipat ka naman. Thank you gid sa lechon nga ginpadara mga diyak naman. Thank you gid ko ba? Thank you gid sa pagsuporta mo naman diya sa Negros. Thank you, Gob. Merry Christmas and Happy New Year. Number 1 ko para naman. Dahil sa puso ni Governor Rodora Cadiao ay kayo ang nangunguna at ang pagbibigay at pagpapahalaga niya sa inyo ay hindi lang tuwing araw ng Pasko, kung hindi sa bawat segundo na kung saan ang nais niya lang ay masaayos ang buhay at maibigay ang kailangan ng bawat Antiqueño.